Gawing mas matagal ang amoy ng fabric softener sa loob ng higit sa isang araw. Refreshener, easy and simple. Tara't simulan natin. Kumuha ako ng baking soda. At naglagay ako dito ng 1/4 teaspoon na baking soda po. At pagkatapos, naglagay ako dito ng fabric softener, 25 to 30 ml po. At kahit anong scent po na paboritong amoy na amoy nyo, ayun po ay pwedeng-pwede po. At naglagay ako dito ng 100 ml na hot water. At sa paglalagay ko nga, hinalo-halo ko po itong mabuti para mas matunaw yung pinaka-baking soda natin. Napakaganda rin ang dala ng baking soda, lalong-lalo na nakakatulong siyang mag-alis ng odor o nag-neutralize lalo na rin sa amoy. At idinirekta ko na nga itong isinalin sa spray bottle. Pwedeng gamit-gamitin pang araw-araw, mas tatagal din ang pinakaamoy nito. Na nagbibigay sariwang amoy, lalong-lalo na sa loob ng ating bahay, lalo na rin sa ating mga damitan. Sobrang bango, nakahanga-hanga rin talaga na mas tumatagal. At ispray nga lang ito sa may kurtina, kahit pa sa higaan natin ay pwedeng-pwede po. Mas kumakapit ang pinakaamoy nito. At higit sa lahat, pwede mo tong i-spray sa damitan natin. Kasama na dyan ang mga tuwalya. Mas tumatagal o higit pa ang pinakaamoy nito. Dahil na rin sa mga sangkap na ating nilagay. Nakakatulong makaalis lalong-lalo na sa amoy ng kulob. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.